Kandusanan sa usa ka babayi nga si Teresita. At ngayon mga kandusanan, live tayo ngayon sa aming kandusanang istasyon na hindi pa narehistro. At maayong udto sa inyong tanan. At ngayon mga kandusanan, may letter sender tayo from Davao City. Mao kini si Teresita. O ganiya ang iyang sulat nga gipadala diri sa kandusanang istasyon na hindi pa narehistro. Magandang umaga sa inyo, Ate Laika Bern. Ako si Teresita.